bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe and mag-like and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. So guys, for today, dumating yung order ko na galing Lazada. So, i-open natin siya. Ito siya. Kanina lang siya dumating. Order ko. Para sa mga accessories na sa helmet for girls. Medyo haba pala. Pag kami nag-guys, para alam mo yung agaw pansin. Oh. Isa nito sa Lazada ay 320 yata ito. 320 ito. Akala ko maiksi lang, dalawang kinuha. Ang parang cute. Ito natin. Ano kaya pag mabasa ng ulan to? Bakit ko? Wow, parang hair ko. Ano ba ito? Nilanak siya. O, yun. Ito, pag i-open. Yan. Yan. Helmet ko. Gusto natin. Kasi pink siya. Kaya pink din ang kinuha kong hair. Siguro ito
O, diba? Cute. Ewan ko lang din kung pag malakas ang hangin nito ay labasan. Tingin ko hindi naman kasi may show. Sober. Yan. Hello, guys! So, try ko. Yeah. Hindi ko lang alam kung laglag na yan. Tama kami nakaalis sa laglag na. Ayun ako nga. So guys, ito na siya. Ayan. Okay, good. Ayan, tuloy ako. Isa lang. Isa lang yun. Oh. Barbie! So guys, pinakita ko na sa inyo yung in-order ko sa Lazada. Sa mga gustong umorder din, ayan, order na. Para sa mga nag-rides, alam mo na, maganda tingnan. So dito na nagtatapos ang aking pag-share sa inyo. So guys, thank you! Thank you for watching, and of course, don't forget to like and subscribe pag ito'y bago po sa aming channel. And of course, click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. Bye guys! Bye! See you on next vlog!